bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Dahan-dahan lang, kuya. Virgin pa kasi ako. Hi, DJ Rocky. Pagkatapos ng halos isang taon mula noong mangyari ang experience ko, nag-decide akong isulat ang kwento ko at i-share ito sa iba. Sana ay mapakinabangan ninyo ang kwento ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Aliana, 24 years old. At ito, ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File. Minsan akong naging dancer sa isang club. Pinasok ko ang trabahong ito dahil sa kahirapan. Hindi ako nakatapos ng kolehiyo at hindi rin ako pinanganak sa isang yayamaning pamilya. Kaya dumiskarte ako para mabuhay. Lahat na ng klase ng trabaho sinubukan ko. Pero ito, dito sa pagiging dancer, dito natanggal ang pagiging inosente ko sa mundo. Tandang-tanda ko pa ang mga ganap last year. Isang gabi, nag-perform kami ng mga kapwa ko dancer sa resto bar na pinagtatrabahuhan namin. Mga sexy dance ang isinasayaw namin. At ang highlight ng bawat sayaw namin ay ang akitin ang mga guest sa resto bar. Lalo na yung mga lalaki. Kaya ganun ang ginawa ko. Nang akit ako ng isang lalaki, pumili ako ng gwapo na nasa isang table kasama ang mga tropa niya. Itago natin yung lalaki sa pangalang Philmar. Naalala ko yung mismong sayaw namin noon, DJ Rocky. Remix ng kantang Don't Funk With My Heart ng bandang Black Eyed Peas. Habang nasa gitna kami ng pagkendeng, lumapit ako sa table nila Philmar. At sa harap ni Philmar, pinerform ko yung sexy dance moves ko. Aba, sumayaw rin si Philmar at lumaban sa mga dance move ko. Maya-maya pa, napansin ko na sa aming dalawa na nakatingin ang halos lahat ng nasa loob ng resto bar. Kaya nagpasiklaban kami sa pagsayaw. Pagkatapos naming sumayaw, bumalik na ako sa backstage area. Pero hindi nagtagal, tinawag ako ng kasamahan ko. Gusto raw akong makilala noong lalaking kasayaw ko kanina, si Philmar. Kaya ayun, pinuntahan ko at nakipagkilala ako.
Medyo nahihiya akong lumapit sa lalaki. Pinaupo niya ako noong makita niya akong nasa table na nila. At sabi niya, Nice meeting you, Miss. Ako nga pala si Philmar. Ikaw, ano ang pangalan mo? sagot ko naman sa kanya. Nice meeting you, sir. Aliana naman po ang name ko. At sumagot siya sa akin. Nangyari na siya. Philmar na lang. At ang sagot ko naman sa kanya ay, Kuya na lang ho ang itatawag ko sa inyo. Mas matanda naman kayo sa akin. Pagkatapos ay, nagkakwentuhan kami saglit tungkol sa mga sarili namin. Pinagmasdan ko si Philmar habang kausap siya. Hindi ko maitatanggi na ang gwapo-gwapo niya. May malaking muscle, may tattoo, may hikaw, at kalbo. Type ko yung tulad niya, pero hindi ko lang pinahalata. Hanggang sa bigla niya akong tinanong. Aliana, may lakad ka ba mamaya? Sagot ko naman. Wala, kuya, bakit po? At sumagot din siya na, Gusto ko pa sanang makasama ka. Kahit mga 3 oras na. Hindi ka kasi maalis sa isip ko. Magaling kang sumayaw. Maganda ka. At mukha ka namang mabait. Baka naman pwede mo akong mapagbigyan. medyo nag-isip muna ako ng isasagot. Hanggang sa nasabi ko sa kanya na, sige kuya, 3 hours lang naman eh. Saan tayo pupunta? Then bigla siyang nagpaalam sa mga kasama niya. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kamay ko at nagmamadali kaming umalis ng resto bar. Sinenyasan niya yung gwardya na isasama niya ako at ngumiti lang sa akin ang guard namin sabay kindat. Parang alam niya ang gagawin sa akin ni Philmar. Pagkalabas namin, sumakay ako sa motor niya at umalis kami agad. Tumungo kami sa isang pulang motel. Pumili si Philmar ng kwarto, nagbayad sa front desk, kinuha ang susi at agad kaming pumasok sa kwarto namin. Umupo kami ni Philmar at tinanong niya ako. Aliana, marunong ka bang sumubo? Sagot ko, depende kung ano ang isusubo, kuya. Bakit po? Kinuha niya ang wallet niya at kumuha siya ng malaking pera at iniabot sa akin. Sabi niya pagkatapos ay, Down payment ko yan sa'yo, Aliana. Paligayahan mo ko ngayong gabi. Pag magaling ka, dodoblin ko yan. Nabigla ako sa sinabi ni Philmar. Pero kasi, naalala ko, ang dami kong utang na kailangang bayaran. Kaya hindi na rin ako tumanggi. Nagkunwari akong magaling sa kung anumang ipapagawa niya sa akin.
Kung kaya't sumagot ako ng, Kuya, gusto kong lumigaya ka kaya sige. Ano bang mga gagawin ko? Anong ipapasubo mo sa akin? Binuksan niya ang zipper ng pantalon niya at ipinakita ang ipinasusubo niya sa akin. At ang sabi niya ay, Eto, Yes, DJ Rocky. Kailangan kong isubo ang kanyang malaking hotdog. Pinagmasdan ko ang hotdog niya at nakita kong ang daming nakatanim na kangkong sa tabi nito. Pero sabi ko, sige kuya, isusubo ko yan. At ginawa ko ang gusto niya. In and out na pagsubo. At sa bawat subo ay tila lumalaban ito at pumapalaga. Bawat kagat ko gumaganti siya ng tayo. Pagkatapos ng mga 10 minuto, ay, meron na lang biglang tumalsik na wow! Nalasahan ko pa. Pagkatapos noon ay ibinigay niya sa akin ang ikalawang utos niya. Sabi niya, Magaling ka, Aliana. Ngayon, tumuwad ka naman. Sagot ko, Po, kuya? Tutuwad? Sagot niya, Oo, tutuwad. Sa ibabaw ng kama, tumuwad ako na parang aso. Kinagat ni Filmar ang hita ko at hinila gamit ang bibig niya. Ang panty ko. At nang matanggal niya ito, naramdaman ko ang mahaba at matigas niyang hotdog na nag-field trip sa aking biyak na bato sa likuran. Sa bawat field trip niya ay napapasigaw ako ng mabilisan ng Isang salpak katumbas ng isang Aaminin kong masakit pero masarap kaya sabi ko kay Filmar, dahan-dahan lang kuya. Virgin pa kasi ako. Pagkatapos niyang makaraos, ay umalis na ang kanyang hotdog sa aking biyak na bato. Humiga kami saglit at nagpahinga. Pero hindi pa pala tapos ang lahat, DJ Rocky. Matapos ang ilang minutong time out, binigay ni Filmar ang ikatlong utos at ang sabi niya, Aliana, higa. Bumuka ka. Humiga ako, bumuka ka, at bumungad sa kanya ang aking finat. Dumura siya sa kanyang dalawang daliri at ginawang nilaga ang finat ko. Tsaka siya dumapa sa harap at tinikman ang bagong luto na nilagang maniko. Dinilaan niyang nilaga pataas pababa pagpasok palabas at naramdaman kong masarap na nagpaikot-ikot ang dila niya kaya napahiyaw na lang ako ng sobrang lakas na. At para sa huling utos, inilapit niya ang matipuno niyang dibdib sa mukha ko at nagsabi siya na, Nakikita mo ba yung mga pasas na yan? Dilaan mo yan. Habang nagbabakasyon ang ko sa ibaba mo. At doon ko na naramdaman ang hotdog na nakikipagbakbakan sa nilagang mani na niluto ko nung gabing yun. Panay rin ang halik at dila ko sa mga tinatawag niyang pasas. Sa bawat pagdila siya ring balik niya ng
At sa huling pagkakataon ay nagsanib puwersa ang langit at lupa noong inaalay ni Filmar ang huling sabaw sa aking nilaga. Lahat mahapdi, pero lahat masarap. May mga nakita akong dugo sa bedsheet at doon ko na-realize na hindi na ako V as a virgin. Sa wakas, hindi na. Pagkatapos noon, nagbihis na kami at iniabot niya sa akin ang napagkasunduan namin. Mukhang nakontento naman siya sa akin. At sa huli, hiningi niya ang number ko at nagkanya-kanya na kami. Makalipas ang 1 taon, tatay na siya ng panganay ko. Oo, DJ Rocky. Nagbunga. Nagbunga ang unang beses naming magyugyugan sa pulang motel na yun. Buti na lamang ay hindi ako iniwan. Hindi ako iniwan sa ere nitong lalaking ito. Na ngayon ay mahal na mahal ko na. At mahal na rin ako. At marahil ay may nagtatanong sa akin o magtatanong sa akin kung pinagsisisihan ko ba ang mga nagawa ko noon. At ito ang sagot ko. Hindi. Hindi ako nagsisisi. Dahil pinanindigan ako ni Filmar. Literal na tumindig siya para sa akin. Sana nga ay wag na siyang makahanap ng ibang titindigan pa bukod sa akin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pag-ere ng aking kwento. Muli, ako si Aliana. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagganer Secret 5.